Okay, so ngayon gagawa tayo ng isang program para sa mga estudyante na gumagamit ng C++. Ito yung gagawin natin, no? Napaka simple pero andito yung logic kung paano nyo gamitin yung C++. So gagawa tayo ng ganitong program. So sabihin natin dito inter string. Okay. So for example, ilagay ko dito is JP. Ang output niya, yung output niya will be ganito. J EA parang ganito. GA EY GEYP EYP PP. Yan, yan ang gusto kong output. Kung anong nilagay mo dito, iisa-isahin niya at pa hanggang sa makumpleto. So, ganito yung magiging result. So, simple lang to. Gagamitan natin to ng tinatawag na looping. Okay? Looping. Na ang gamit is for loop. Okay? So, gamit natin dito is C++. So, I'm using div C++ compiler. So, kahit anong compiler, pwede yan. Pareho lang naman ang code niya. Okay? So, gagawa ko dito ng isang project. Ang pangalan is console. Lagyan natin dito is string manipulation. String. String what to call this one? Manipulation. For example. Okay? So, ako dito. Hanapin ko dito yung C++ na ano. Gawa tayo dito ng C++ na folder. Okay. C++ tutorial. Okay. Lagay ko dito yung okay. So, ito na yung default code. Alisin ko to. Okay. So, lagay ako dito ng using namespace std. Ginagamit to para pag naglagay tayo ng cout tsaka cin, hindi na natin lalagyan ng ganito. Okay? So, try natin alisin to. Ngayon, magde-declare tayo ng mga variable. Okay. So, declare ako dito ng variable na string str, okay? Then tatanong tayo dito ng we will ask the user to enter string. Yan. Then cin, okay? This is str, okay? Ngayon, pag na para maging ganito ang output niya. So, kailangan kunin natin yung size ng string. Okay. Declare tayo dito ng variable na int. Okay. str size. Okay. Para mabilang natin kung ilang character yung string na nilagay nyo. Ano? So, str size. Okay. str dot size. So, may function tayo ditong size. Ganito. So, pag nag-enter ka ng string, na alimbawa JP, bibilangan niya yan kung ilan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 letters. Okay. So, ngayon, sa 6 letters na yon, kailangan natin gawa ng loop para isa-isahin natin yung letra. Okay? Hanggang sa maging ganito ang output. So, para maging ganito ang output, bibilangin mo kung ilang linya to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kailangan maka-anim siyang ikot kasi 6 letters. Okay? Kada isang linya, kukunin mo yung isa, tapos dadagdag mo na naman yung ito. So, pangalawa, 3, 4, 5, 6 hanggang mabuo yung string. Okay. So, ngayon, gawa tayo dito ng for loop.
and x is equal to 0. Lagi tayo magsisiro, sisimula ng 0 kasi yung bilang niya is simula sa 0. Okay? X is less than, okay? Less than 2str size. Okay? X plus plus. Yan. So, iikot na to ng 6 na beses kung mag-input ka ng JP. So, iikot na to ng 6 na beses. So, every ikot, kukunin mo yung letter na isa. So, magagawa tayo ng isa pang for loop and y is equal to 0. Okay? Y is less than or equal to x. Okay? Yung x na yan, yan yung 0. Yan yung letra from 0 to doon sa size niya. Y plus plus. Okay. Okay. Ngayon, pag umikot siya, so kada ikot niya, kukunin niya yung isang letra. Okay? Kailangan i-print mo yung isang letra. So, para ma-print yan, gagamit ka ng cout. Cout, str, okay? Gamitan natin ng array. So, x, ilagay natin dito is y, yung letrang nakuha niya sa unang ikot. Yung unang ikot, kukunin niya yung isang letra, yung letter J. Ito yun. So, yan. Ngayon, pag nakuha niya na, pagbalik niya dito, magfo-false na siya. So, babalik siya dito, bababa, ilagay natin dito, end line. So, magne-next line na siya. Okay? So, ito lang yung code. Try natin kung gagana. Try natin. Okay, save natin muna dito. Save. Okay, tingnan natin. Okay, run. Okay, JP. Yan. Kung makikita nyo, parehong-pareho yan yung nandito sa notepad. Yan. So, same output siya. Ang code niya is ganito. So, as you can see, nag-declare ka dito ng str. Yung str, may hawak na ito yan. Yan yung nilagay natin. Ngayon naman, sa unang ikot, una, sunod, anim na ikot to. Anim na ikot kasi 6 liters to. Okay? Okay. Dito naman, kada ikot, every ikot, every loop, kukuha siya ng 1 letter. So, kukunin natin yung nasa 0 element. Yung 0 element is yung letter J. So, ang mangyayari dito, letter J. Ngayon, pagtapos ng letter J, next line. O, ngayon, iikot ulit dito. False na, balik siya dito. Kunin niyo yung pangalawa. So, hanggang maubos niya na yung pangalan. Okay? So, try natin dito another, ano? So, ayan. Okay? So, mandali lang naman siya. So, gamit niyo na lang yung for loop. So, looping lang ang gamit dito. Try natin ulit yung pangalan ko. Yan. Okay. So, I hope you understand this one. Kung may tanong, please comment below para masagot natin. So, subscribe nyo na lang yung YouTube natin at i-share para mas marami pang makakita. Okay? Thank you.